Paano malaman kung traidor? Yan ang ating tatalakay ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders para sa lahat. Ilocano. Palagi nating pinag-uusapan ng salitang traidor kung meron tayong mga kaibigan o kakilala na tayo'y tinalikuran o ginawa ng masama. Ngayon, kung titingnan natin, may mga katangian ang mga traidor na ating masasaliksik sa mga pag-aaral ng iba't ibang psychiatrist o yung mga nag-aaral ng mga ugali ng tao. So ano itong mga katangian na to para nang sa ganun sa umpisa pa lamang, alam na natin o makilala natin para maiwasan natin o kung hindi naman matulungan natin yung tao at hindi tayo masaktan. So ano yung mga katangian na ating nasaliksik? Una, karamihan sa mga traidor may katangian na sinasabi nating panay yes o yes man. So, isa yan sa mga katangian. Pero hindi ibig sabihin porke yes man ka, traidor ka. Hindi naman. Isa lang yan sa mga pangitain. Pangalawa, meron siyang tinatawag na ugaling flattery. Mahilig mambola. Palagi kanyang binobola, lagi kanyang pinupuri, at lagi kanyang sinasabihan na maayos at maganda at ayaw niyang sabihin yung totoo, lagi kanyang binobola. O may flattery, yung na mahilig siya sa pambobola, binobola kanya palagi. Pangatlo, meron siyang tinatawag na yung inggit. Masyado siyang inggitero. Kaya lagi niyang sinisiraan yung iba o ikwekwento niya sa yung kasamaan ng iba at yun ang kanyang laging pinag-uusapan, yung kasamaan at kamalian ng iba. So yan yung isa pang katangian ng traidor. Pang-apat, lagi siyang ambisyoso. Meron siyang mga inaambisyon na ayaw niyang ipakita sa tao kung ano yung talagang kanyang kulay, ngunit makikita mo sa kanyang mga pananalita na meron siyang mga ambisyon na mas mataas sa kanyang mga kakayahan. Kaya yun ang isa sa mga nakikitang katangian ng isang traidor. Panglima, meron siyang tinatawag na ugaling makasarili. Very selfish yung kanyang ugali. Makikita mo yon sa kanyang mga paggalaw o kanyang pagtrabaho na lagi niyang inaangkin yung trabaho ng iba kahit na hindi siyang gumawa. Binibida niya palagi yung sarili niya. So, medyo selfish yung pagkatao. Hindi lamang sa pag-aangkin ng trabaho ng ibang tao, pati sa pamimili o sa gamit o sa mga iba't ibang bagay. So, meron siyang tinatawag na selfishness. So, yan yung mga katangian ng traidor na madali nating makita at malaman. Ngayon, paano naman natin tutulungan o gagabayan yung mga kaibigan natin o kakilala natin na mayroong mga ganyang katangian? Kasi hindi naman natin pwede silang husgahan agad. Dapat tulungan din natin sila para maiwasan na maging traidor sila at dahil kapag naging traidor sila, masisira rin sila sa lipunan at masisira din yung kanilang pagkatao. So, pwede natin silang tulungan. Tulungan natin sila na magdasal palagi, samahan natin sa simbahan, at isama natin sa mga groups, mga Christian groups, so, yung mga may Singles for Christ, mga Couples for Christ, or yung mga activities sa simbahan. Kasi nga may sinasabing tayo na pag yung grupo mo, your friends or your group will influence you. No? Sinasabi nga nila, birds of the same feather flock together. So kung ang sasamahan ng mga taong may ganyang katangian, yung mga naniniwala sa Panginoon at may pananampalataya kay Jesucristo, kahit na papano maiiwasan nila o malalabanan nila yung mga ganitong katangian na hindi maganda para sa kanila. So isa rin yun na dapat nating gawin at para matulungan natin yung mga kakaibigan natin o kakilala natin na mayroong mga ganyan kaugalian. Yan lamang po. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.